Ay, nandito na tayo sa unahan banda. Malapit tayo sa pagkain nyo na. Paalimusal nyo. Babalikan ko na lang kayo. Gugumitan ko kayo, babalik. Pwede na? Maraming dalawa. Okay na? Ayun, nandito na tayo sa Luneta. Sarap tayo ng pwedeng may vlog dito. Buti lang yung tao dito. Wala masyadong namamasyal. Ayun, ang ganda ng view. Sana makahanap tayo ng pwedeng may vlog. Maghanap tayo ng nagtitinda ng sampagita. Ay, nandito na tayo sa unahan banda. Malapit tayo sa Rizal statue. Mamaya may music na yan.